What's up guys? Welcome back to my channel. So ngayon magluluto ako ng mga bobo! Tama sa Bisaya. Sa English octopus. Ngayon guys, magluto ngayon ng tama. Walang tad nih. Tapos maliit. Guys, halagang 50 pesos guys. So, sa Bisaya tama.
Kami ni guys. Ulit. Panjang guys. Good, perfect. Guys.